Langin ang mga nag-alay sa banal na misa. Merlin and Felisa David, Ray and Maria Elena Bailon, Sunny and Doring David, Andy and Ami De Leon, Bonifacio and Teresita Gonzalez, Hobart and Marites Orbeta, Joey and Ami Buko, Arsing and Dolor Buko, June and Carol Cruz, Jeffrey and Catherine Cruz, Mark Oliver and Loida Cruz, June and Cynthia Sagum, Jose Alvin Balatbat, Severino and Emelita Veneracion, Jory and Cristina Malyari, Rafi and Cynthia Cruz, Danilo and Apo Aniway Bailon, Tony and Bel Reyes, George and Susan Alcazar, Edwin and Gigi Bibera, Mike and Emmy Gonzalez Malana, J.M. San Jose, Israel and Annalyn Manangu. Para sa kapanganakan ni Rainar Larion, para sa intensyon ni Desa Joy Sale, para sa pasasalamat ni Mr. and Mrs. Javier Luktu, para sa lubusang kagalingan ni Perla Tuazon, Eric Garcia, Dr. Preni Manimbo, Michael Bravo, Aurea Magtoto, Dionisio Yambao Jr., Renato and Marita Enrile, Danilo Mangulagnan, Father Irish Santa Ana, at para sa mga kaluluwa ni na Felicissima, Jerwin, Jeron, Eduardo, Mina Marie, Elias, Chidoro, Cresido Ferca, Conchita, Victorino at Rogelio. Magsitayo po ang lahat para sa pambungad na awit.
Sama-sama nating papurihan ang Panginoon sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Kasama ng mahal na Birheng Maria ang Nuestra Señora de la Merced, ipagdiwang natin ang Eucharistia. Upang maging karapat-dapat tayo sa pagdiriwang na ito, manahimik tayo ngayon sumandali, aminin ang ating nagawang pagkukulang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos At sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa iyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng mapagmahal na Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Gloria in excelsis Deo. Sa Diyos ang kaligtasan, at sa lupay na may masaganang mabuting kalooban. Pinupuri ka namin, pinarawan ka namin,
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na iyong laging kinahahabagan at pinagbibigyan upang ang itinampok ng iyong pamumuno at pagsubaybay ay muli mong ikalugod sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Eksodo. Noong mga araw na iyon, ang mga Israelita ay nagreklamo kina Moises at Aaron. Sinabi nila, "Mabuti pa sana'y pinatay na kami ng Panginoon ng Ehipto. Doon nakakakain kami ng karne at tinapay hanggang gusto namin. Dito naman sa ilang na pinagdalhan ninyo sa amin, mamamatay kami sa gutom." Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Pauulanan ko kayo ng tinapay mula sa langit. Araw-araw, palalabasin mo ng buhay ang mga tao para mamulot ng kakanin nila sa maghapon. Sa pamamagitan nito'y susubukin ko kung hanggang saan nila susundin ang aking mga tagubilin." Narinig ko ang reklamo ng mga Israelita. Sabihin sa kanila na pagtatakip silim, bibigyan ko sila ng karne. Sa umaga, bibigyan ko sila ng tinapay hanggang gusto nila. Sa gayoy malalaman nilang ako ang Panginoon, ang kanilang Diyos. Nang magtakip silim, dumagsa sa kampo ang napakaraming pugo. Kinaumagahan naman ay makapal na makapal ang hamog sa paligid ng kampo. Nang mapawi ang hamog, nakita nilang ang lupay nalalatagan ng maliliit at maninipis na mga bagay na animoy pinipig. Hindi nila alam kung ano iyon, kaya nagtanungan sila, "Ano kaya ito?" Sinabi ni Moises, "Iyan ang tinapay na bigay sa inyo ng Panginoon." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kung aawitin ang salmo, Panginoon ang nagbigay ng pagkaing bumubuhay. Panginoon ang nagbigay ng pagkaing bumubuhay. Ito'y aming narinig na, kaya naman aming alam, nagbuhat sa aming nuno na sa aming isinaysay. Totoong kahanga-hanga ang tinutukoy na bagay, mga ginawang dakila ng Panginoong may kapal. Panginoon ang nagbigay ng pagkaing bumubuhay. Gayunpaman itong Diyos ang nag-utos sa kalangitan, at ang mga pinto nito'y agad-agad na nabuksan. Bunga nito ang pagkain bumubuhos sa parang ulan, ang pagkain nilang mana sa kanila'y ibinigay. Panginoon ang nagbigay ng pagkaing bumubuhay. Ang kaloob na pagkain ng mga anghel, hindi sila nagkukulang, masagana kung dumating. Inihatid sila ng Diyos na banal niyang lupain, sa bundok niya inagaw, sa kalabang maniniil. Panginoon ang nagbigay ng pagkaing bumubuhay. Ikalawang pagbasa. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid,
Sa ngalan ng Panginoon, ito ang sinasabi ko't iginigiit. Huwag na kayong mamuhay ng gaya ng mga hentil. Walang kabuluhan ang kanilang iniisip. Hindi kanya matututunan ninyo kay Kristo. Kung talagang pinakikinggan ninyo ang mga aral niya, ay naturuan kayo ng katotohanan na kay Jesus. Iwan na ninyo ang dating pamumuhay. Hubarin na ninyo ang inyong dating pagkatao na mapapahamak dahil sa masasamang pita. Magbago na kayo ng diwa ng pagkakaisip. At ang dapat makita sa inyo ay ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos, kalarawan ng kanyang katuwiran at kabanalan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nang makita ng mga tao na wala na si Jesus, ni ang kanyang mga alagad sa lugar na kinainan ni Jesus ng tinapay, sila'y sumakay sa mga bangka at pumunta rin sa Capernaum upang hanapin si Jesus. Nakita nila si Jesus sa ibayo ng lawa at kanilang tinanong, "Rabbi, kailan po kayo rito?" Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, hinahanap ninyo ako, hindi dahil sa mga kababalaghang nakita ninyo, kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo hindi upang magkaroon ng pagkaing hindi nasisira, kundi upang magkaroon ng pagkaing at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng Anak ng Tao sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama. Kaya't siya'y tinanong nila, ano po ang dapat naming gawin upang aming maganap ang kalooban ng Diyos? Ito ang ipinagagawa sa inyo ng Diyos. Manalig kayo sa sinugo niya. Tugon ni Jesus, ano pong kababalaghan ang maipakikita ninyo upang manalig kami sa inyo? Ano po ang gagawin ninyo? Tanong nila. Ang aming mga magulang ay kumain ng mana sa ilang ayon sa nasusulat. Sila'y binigyan niya ng pagkaing mula sa langit, dugtong pa nila. Sumagot si Jesus, dapat ninyong malamang hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng pagkain mula sa langit, kundi ang aking Ama. Siya ang nagbibigay sa inyo ng tunay na pagkain mula sa langit. Sapagkat ang pagkaing bigay ng Diyos ay yaong bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanlibutan. Ginoo, wika nila,
Bigyan po ninyo kaming lagi ng pagkaing iyon. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay. Sabi ni Jesus, ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom at ang nananalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang gabi sa inyong lahat. Maggagabi na. Maligayang pagdiriwang ng pagpapakita ng mahal na Birhen, ang Nuestra Señora de la Merced. Mga ilang pagninilay sa ating pagbasa ngayon. There is always famine in a heart that moves away from God. Ang bunga ng paglayo sa Diyos, gutom. Kaya ang malayo sa Diyos, laging nagugutom. Eat all you can. Kung minsan ang pagkain hanggang dibdib na, kumakain pa. Parang ang kanyang sinusubo sa bibig, hindi nagbibigay ng kabusugan. Kain ng kain, nananatili pa ring gutom. Ang pagkagutom na tinutukoy natin hindi lamang pagkain. May pagkagutom sa kapangyarihan. May pagkagutom sa pagmamahal. May pagkagutom sa maraming bagay. May mga pagkakataon halos kalahati na ng kayamanan sa mundo nasa iyo na, pakiramdam mo kulang pa. Na para bang hirap na hirap pa rin, kaya kailangang nakawin ang kumpara sa iba. Ang sayo, yun lang kailangan mo, ang higit sa kailangan mo, hindi na sayo. Pagkagutom. Ano ang maaaring makapawi ng gutom? Kung babalikan natin ang unang pagbasa, nagrireklamo ang mga Israelita, buti pa ibalik mo na lang kami sa Ehipto. Doon kumakain kami ng karne at tinapay. Ang nakalimutan ng mga Israelita, ang kinakaing karne at tinapay doon sa Ehipto ay pagkain ng alipin. Pagkain ng alipin. Pinalaya ng Diyos ang lahat upang hindi makontento sa tinapay at karneng kinakain sa Ehipto na nakapagpapaalipin. Suriin natin ang ating sarili. Anong kinakain natin? Kinakain din ba natin ang pagkain ng alipin? At ang mismong pagkain ito sa ating nagpapaalipin. Marami tayong kayamanan sa mundo. Sino ang nagtataglay nito? O baka ang tinuturing nating atin, siya din ang umaalipin. Ang nais ng Diyos tayo'y maging malaya. Minsan nag-uusap kami ng mga kaibigang kong pari, sabi ko, matuto tayong maglaro ng pera. Nagulat yung pari, huwag sana tayo ang pinaglalaruan ng pera. Ang pera ay mahalaga hanggat nananatiling lingkod, nagiging sumpa kapag ginawang Panginoon. Are we enslaved by what we have? Are we enslaved by what we consider our riches?
We possess the riches of life. Never allow what we possess to possess us. Nang ilabas ng Diyos ni Yahweh ang mga Israelita sa Ehipto, doon sa disyerto, tinuruan silang kung papaano mabuhay ng malaya. Nandito pa tayo? Ano ang sa ati nakapagpapaalipin? Minsan may lumapit sa akin, Father, parang hindi na ako masaya sa buhay. Tatanungin ko din kayo, are you happy? Are you really happy? May peke at tunay na saya. May malalim at may mababaw. May basyo, hungkag at walang laman. If you are not happy, this is the question. Is there something missing in your heart? What is the missing part of your longing heart? You are looking for rest in our lives. Pagod na tayo. Do not find rest in pleasure. Uulitin ko po. Do not find rest in pleasure because we were created for joy. If up to now, we do not know the difference between pleasure and joy, meaning to say, we have not yet begun to live. Kundi pa natin alam ang pagkakaiba, ano sa Tagalog yung pleasure, ng pleasure sa joy, ibig sabihin, hindi pa natin nasimulan ang totoong mabuhay. Because we were created not for pleasure, we were created for joy. Ang mahal na Birhen, sa kanyang pagpapakita, ang ina ng awa, wala siyang ibang gagawin kundi akayin ang bawat tao patungo sa kanyang anak na siyang tinapay ng buhay. Ang alay ng mahal na Birhen, ang alay ng Nuestra Señora de la Merced, ang tinapay ng buhay. At sa sandaling kayo'y lalapit kay Jesus, kailanman hindi kayo magugutom. Harapin man natin ang maraming pagsubok, bagyuhin man tayo ng maraming dagok sa buhay, kung pakikinggan natin ang ina ng awa na nagpapakilala kung sino ang tunay na anak na nagbibigay buhay, kung tayo'y lalapit sa kanyang iniaalay, hindi ka mawawalan, hindi ka magugutom, sapagkat siya ang iyong totoong kayamanan. Ang mga anak ng Diyos, totoong mayaman, hindi nagugutom, hindi nawawalan, hindi kumakapit sa mga bagay na lumilipas at di nagtatagal. Ang mga anak ng Diyos, ang totoong kayamanan, si Kristong nagbibigay buhay. Mahal na ina ng awa, ina ng habag, narinig niya ang iyong mga panaghoy. Inialay niya ang katugunan sa iyong panalangin. Walang iba kundi si Jesus. Ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin, hindi magugutom kailanman. Anong ating sinabi sa una? Ang
kabusugan. Ito ang paanyaya ng mahal na Birhen. Mga anak kong nagugutom, iaalay ko sa inyo ang tinapay na magbibigay ng kabusugan ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na matay inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon, Ngumulang paririto at hukom sa mga nangabubuhay at nangamatay na tao. Palataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo sa ating Amang nasa langit upang tayo'y pagkalooban ng pusong bukas para sa lahat, katulad ni Mariang ating ina, ating isamo. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ang simbahan sa pumumuno ng ating Papa Francisco ay patuloy na palaganapin ng mabuting balita ng awa na nagmula sa Diyos sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ang mga lider ng pamahalaan ay patuloy na gumawa ng mga hakbang upang malampasan natin ang mga pagsubok na dala ng pandemyang dinaranas natin ngayon. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa tayong mga deboto ng mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced, ay madama at maipadama rin natin ang makainang lingap at pagmamahal ni Maria. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ay madama ng mga may sakit at nararatay sa banig ng karamdaman ang pakiisa sa hirap ni Kristo na siyang nagpapabanal sa kanila. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ay patuloy na pagningasin ng bukasyon sa tawag ng Panginoon, lalo't higit na sa mga nais na tumugon sa pakikiisa at pagpapalaya sa modernong pagpaalipin. Gabayan nawa tayo ng Espiritu Santo, ang kasapi ng Mercedarian Order, na saan man at sila't imang-imang panig ng mundo, manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Isama natin sa ating panalangin ang mga paring naglingkod sa atin, ang mga yumao na. Father Larry Sarmiento, Father Elmer Simbulan. Ipagdasal din natin ang mga kababayan nating naapektuhan ng habagat dala ng bagyong Fabian. At ang mga kapatid natin ngayon na nakaharap sa maraming pagsubok, lalong-lalo na ang Delta variant COVID-19. Naway patatagin tayo ng Panginoon sa pagsubok na dumarating at naway siya'y ating matagpuan at maunawaan ang mensaheng alay sa atin. Ang lahat ng ito, Panginoon, ay hinihiling namin sa ngalan ni Jesus. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang ating paghahain ay maging kalugod-lugod sa Diyos Amang mapagmahal. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buo niyang sambayan ng banal. Ama naming lumikha, para mo ng awa, gawin mo pong banal ang mga alay naming iyo sanang kalugdan, at kami gawin mong haing sa iyo'y laging nakalaan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming mapagmahal, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maaasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil hangad mong magbago ang kinamihas ng pagkakanya-kanya ng sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis, siya ay nanaig at ang kamatayan ay kanyang nalupig. Kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat at maaasahang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami po'y nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, kuskus ng malaki ang langit at lupa. Sana, oh sana, sa kainasan, Diyos walang narito sa ngalan ng Panginoon. O sana, sa kaitasan. Hosana, Hosana, sa kaitasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya. Pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Mysterium Fidei. Sa puso at pagkabuhay, kami natubos mong tunay. O Jesus,
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo upang maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Obispo, ni Panciano ang aming Obispo Emerito, at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin po ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo po at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos ang Nuestra Señora de la Merced, ni San Jose na ang kanyang kalinis-linisang esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, ni San Pedro Nolasco, San Raimundo Peñafort, at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ang panalangin ni Jesus. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama
pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabika ng dakilang pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat sa'yo namulat ang kaharian at kapangyarihan at ang kaluwalhatian. Magpasama na Panginoong Jesucristo, sinabi mo po sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo po ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga paulit-ulit na pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Mga kapatid, narito si Jesus ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayong tumatanggap sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita nang higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin
at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Katawan ni Kristo. Amen. As I kneel before you, as I bow my head in prayer, take this day, make it yours, and fill me with your love. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. All I have I give, every dream and wish are yours, Mother of Christ, Mother of mine, present them to my Lord. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. As I kneel before you, and I see your smiling face, every thought, every word is lost in your embrace. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Benedicta tu. Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito.
Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. San Juan Maria Vianney. Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa banal na pakikinabang, ay iyong tuwangan sa ginagawa namin araw-araw upang kaming hindi mo pinagkakaita ng pagsubaybay ay gawin mo pong marapat sa lubos na kaligtasan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magandang gabi po sa inyo lahat. Viva Nuestra! Palakpakan po natin ang ating mahal na Ina. Una po ay gusto nating magpasalamat sa lahat ng nakasiwa at nakiisa sa atin sa ating pagtitriduo bilang paghahanda sa pagdiriwang ng aparisyon anibersaryo ng aparisyon ng ating mahal na Ina, Nuestra Señora de la Merced. Sa lahat po ng ating mga religious organizations, Marian organizations, sa lahat ng deboto at debota, malahat ng tumulong sa atin, maraming salamat po sa inyo lahat. Palakpakan po natin ang bawat isa. Bukas po ang misa natin sa anibersaryo ng aparisyon ng Nuestra Señora de la Merced ay alas 7:30 ng umaga na pangungunahan ng ating mahal na Arsobispo, ang lubhang kagalang-galang Florentino Lavarias, Arsobispo ng San Fernando, kasama po ang mga bisitang pari, alas 7:30 ng umaga. Sa ngalan po ng ating Parish Pastoral Council, pinamumunuan ni Ate Cynthia Sagum, ng ating Parish Finance Council, pinamunuan ni Doc Alvin Balatbat at Tita Lisa David, tayo po ay nagpapasalamat sa ating punong tagapaglingkod sa misang ito. Anak po ng ating parokya, mula po sa Dioceses ng Antipolo, Father Alex Balatbat. Maraming salamat.
Thank you for always coming home, Among. Salamat po. Palakpakan po natin siya. Sa puntong pong ito, tayo po ay magpapalitan ng responsibilidad para sa Hermanidad 2021. Muli po, sa ngalan po ng ating Pastoral Council, pamumuno ni Ate Cynthia, sa ngalan po ng lahat ng bumubuo ng ating parokya, nagpapasalamat po tayo sa walang sawang pagtulong, walang sawang paglilingkod ng nakaraang Hermano Mayor at Hermana Mayor ng ating kapistahan ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. 10 po ng Parish Finance Council bilang Hermanidad, sila po ang tumayo bilang Hermano Mayor at Hermana Mayor. At sa kanilang pamumuno, nakita po natin ang iba't ibang mga aktibidades at nangyari sa ating parokya sa kabila po ng pandemya na ating kinakaharap. Again, I would like to personally thank wholeheartedly Dr. Alvin Balatbat, our Hermano Mayor 2020, and Sister Felisa David, our Hermana Mayor 2020, for their invaluable support and services rendered to our parish. Palakpakan po natin sila. No? At sa punto pong ito ay ililipat po nila ang Bara Alta bilang tanda ng paglilipat ng kapangyarihan at responsibilidad sa ating mga bagong Hermano Mayor at Hermana Mayor ngayong taong kapistahan ng Nuestra Señora de la Merced 2021. Ang ating pong Hermano Mayor ay si Ginoong Rey de Guzman Bailon. Ang ating pong Hermana Mayor ay si Ginang Loida de Leon Cruz. Inanyayahan ko po si Ginoong Bailon at Ginang Cruz na pumunta sa harapan. Dok. Atin po silang ipapanalangin na ang biyaya at pagpapala ng Diyos at paggabay ng ating mahal na ina ay sumakanila sa kanilang pagharap sa responsibilidad ng pagiging Hermano Mayor at Hermana Mayor ngayong kapistahan ng ating mahal na ina. The Hermanidad 2021 provides the parish priest with the wisdom of the laity for the good of the parish in the celebration of the feast of Our Lady of Mercy. Because of their knowledge and competence and dedication, the members of Hermanidad are called to share with one another and with the parish priest their insights, wisdom, honestly, with courage and prudence. And so, our parish and the Fiesta Committee is strengthened by the unity of effort achieved in reverence and charity. Let us pray. Ever-loving God, you gather us together as one community, the parish of Nuestra Señora de la Merced, and for the Hermanidad 2021, to carry out the gospel of Christ to all people. Bless our Hermano Mayor, Hermana Mayor. Let your Spirit enlighten their minds and guide all their actions, so that they may be renewed in faith, united in love, and bring to fulfillment the work of your church for the greater honor and glory. We ask this through Christ our Lord. Amen.
Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus, exulius Filii Heber, a te suspiramus, dementes et plentes, in hoc lacrimarum vale. Advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Mahal naming ina ang Nuestra Señora de la Merced, ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Sa tulong mo, Birhen Lia, nalunas na nasa hirap, dalitain mong iligtas ang sasalay na bibihat. Ang puso mong mahabagin sa Kristiyanong inaalipin ng mga morong suwain ay tinagos ng patalim. Ang lupang iyong nilakad sa sinta mo sa may hirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inaliyagin ang dakila, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inaliyagin ang dakila, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inaliyagin ang dakila, ipanalangin mo kami. At pagpalain kayo ng mapagmahal na Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Mahal na mahal kayo ng Panginoon at ng Birheng Maria, tapos ng pagdiriwang humayo kayong mapayapa. Salamat sa Diyos. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inaliyagin ang dakila, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inaliyagin ang dakila, ipanalangin mo kami.
Sa tulong mo, Birheng Liya, nalunas ng nasa hirap, dalikain mong iligtas ang sasalay na bibihag. Ang puso mo makabagin sa Kristiyanong inaalipin ng mga morong suwain ay tinagos ng patalim. Iyong nilakad sa sinta mo sa may hirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, hinahiyagin ang dakila, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Merced, mahal